Yes, this is a mint burger. Food taste. Sa tinod lang, medyo nagmahal na yun ang minute burger. 2,000 years later. Okay. So, ladies and gentlemen, mga kabinga, for this video, mga kabinga, mag-food taste tayo ng minute burger, mga kabinga. So, kaning tugsing mga kabinga, parang pa natin yung kilawan, no? Yes, this is a minute burger. Food taste. Yun. Tao na to. Wow, wow. Look at the minute burger. So, yung package, wala pang 10/10. Tapos, this is a burger. So, di siya tinipid. So, ang iyang siya tawag hindi siya pang local, mga kabingka. Lasa is 10/10. So, natog ketchup. Kaya naamo ko yung ketchup diri. Dagan sa. Mo yata niya itong mga uban ng mga bago. Dugay na kuha kakaunog meat burger. Siguro mga isa katuig na. So, unang kagat. Usa pa. Nagpuyo ang akong anak Regindan inyong gikoy-koy. Ba siya yung mag-init nga kape. So, 10/10. Tawang tissue sa meat burger. Nindot ka yung tissue. Diba? Pang one game infected. Sa tinod lang, medyo nagmahal na yun ang minute burger karon mga kabingka. Siguro, siyempre, ang mga ingredients na ilang ginagamit kaya nagmahal na yun. So, napay ikaduha nga subo. 3 best, napay chichiso. Kung gusto sila! At that, wow, delicious. Kaya siguro makahurot siguro ko bisag tulo ka bukngan yo. Miss burger, kaya kayo. Kasi nga ni kalami, nasa so far so good ang meat burger bisa nagmahal na ilang presyo. Sa una yung nato, nga tong presyo mga kabingka is 50 kapin pa man to. So karon maghapit na
Kapit na sa 200. No? Mhm. So, kani lang. Goods gyapon ang minute burger for me, no? 100.1% gyapon ang ilang burger mga kabingka. So, hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March in the place to be you. See you in next my vlog mga kabingka. Push ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.